Malas ka ba o swerte ka? Yan ang ating pag-uusapan dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ng bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Marami sa ating mga kababayan ang minsan nag-iisip at nagsasabing sila daw ay malas o sila daw ay swerte. Pag-aralan natin, meron nga ba talagang malas at meron nga ba talagang swerte na tao? Yan ang ating tatalakayin dito sa ating Dad ng Bayan. Kwentuhan ko muna kayo ng isang kwentong ibinahagi sa akin ng mga nakaraang dekada. Sa probinsya, merong isang mag-ama. Ang pangalan ay si Juan at si Pepe. Yung ama si Juan, yung anak si Pepe. Na nung panahon ng digmaan, bago magdigmaan ng pangalawang digmaan, sila ay nasa bukid at sila ay nagsasaka. Minsan, sa kanilang pagsasaka, meron silang mga kabayo na inaalagaan. At sa kanilang pagsasaka na wala yung isang kabayo nila, nakaisa-isa nilang kabayong inaalagaan na talagang napakasipag na kabayo dahil yung ibang kabayo nila maliliit pa. Pero meron silang isang malaking kabayo na nagagamit na nakakatulong sa kanila. Hindi ito naitali ng maayos ni Pepe nung anak at nakawala ito at nakatakas. Nung nagising sila kinaumagahan, ang sabi ng mga kapitbahay, ang malas naman ni Juan at saka ni Pepe. Yung kaisa-isa nilang malaking kabayo na nakakatulong talaga sa kanila, eh yun pa ang nawala, hindi pa yung mga maliliit na kabayo. Ang sagot naman ni Juan, malas o swerte, Diyos lamang ang nakakaalam. Pagkatapos ng ilang araw na nawala yung kabayo, bumalik itong kabayo at may mga dinagit bang ibang kabayo. Siguro dahil nabanggit ng kabayo na pinapakain sila at inaalagaan ni Juan at ni Pepe, kaya sila'y nadagdagan ng mga kabayo na malalaki rin. Ang sabi ng mga kapitbahay, napakaswerte naman na mag-amang yan. Dumami ang kanilang kabayo at ngayon mas marami silang masasakang lugar. Ang sagot naman ni Juan at ni Pepe, Diyos lamang ang nakakaalam kung malas o swerte. So, pagkatapos ng ilang araw, dahil kinakailangan i-train yung mga kabayo, kinakailangan kasi ito yung mga kabayong gubat, sa kakatrain ni Pepe ng anak ni Juan, nahulog ito at nabalian ng kamay at nabalian ng siko. Ang sabi ng mga kapitbahay, ang malas naman ni Juan, kaisa-isa niyang anak na lalaki nakakatulong sa kanya, nabalian pa ng kamay at siko. Ang sagot naman ni Juan, malas o swerte, Diyos lamang ang nakakaalam. Pagkatapos ng ilang buwan, nagkaroon ng pangalawang digmaan at lahat ng mga able-bodied at lahat ng mga may kakayahan na maging sundalo ay nire-recruit ng pamahalaan para maging sundalo. Ang sagot ng mga kapitbahay ni Pepe at ni Juan, napakaswerte naman na mag-amang yan dahil handicap o merong kapansanan o nabalian ng kamay si Pepe, hindi magiging sundalo yung kanyang anak at hindi manganganib ang kanyang buhay sa digmaan. Ang sagot ni Juan, malas o swerte, Diyos lamang ang nakakaalam. So mga kababayan, wala talagang malas o swerte. Minsan kung tingin natin minamalas tayo, ito isang pagsubok na inilalatag sa atin ng ating Panginoon para nang sa ganon, mas tumibay ang ating damdamin at pananalig sa Kanyang kapangyarihan. At kung minsan naman sa tingin natin na sinuswerte tayo, ito rin ay isang pagsubok sa ating pagkatao kung tayo ay magiging abusado o kung tayo ay magiging pabaya at hindi magiging mapagkalinga sa kapwa natin. Kaya malas o swerte, Diyos lamang ang nakakaalam. Pero ang mahalaga, bilang isang nilalang na nananalig at naniniwala, dapat gamitin natin lahat ng ating kakayahan araw-araw upang makatulong sa kapwa, upang mapaganda natin ang lipunan at the same time, gumandang ating kabuhayan. Yan lamang po mga kababayan, wala pong malas at wala pong swerte. Basta't maniwala kayo na habang binibigay niyo ang inyong puso sa inyong ginagawa, merong Panginoon na nagmamahal at nagmamalasakit sa ating lahat at gagantimpalaan niya tayo sa ating mga ginagawa sa tamang panahon at sa tamang pagkakataon. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan.